Last video ni Cherry. So yan, pagpalit na natin to bago yung mga gulong nito mga bay. Ito bago pa. Swerte yung may palit natin dito. Fulgos naman, same rin sila kalaki. So bibitawan na natin to kasi yan talaga ang buhay. Mag-upgrade din pag may time. Yan. So, thank you sa biyahe. Mahabang biyahe namin dito. Na all goods yung biyahe namin dito. Hindi ako iniwanan sa daan dito mga bay. All goods to. So, sana yung makakuha nito ganito rin kaganda. Hindi rin ito magiging pangit tignan ba. Maganda siya tignan bitaw mga bay. So yan, so ipakita ko sa inyo yung bagong kapalit ni Cherry mga bay. Let's go! It's a Hyundai Atos. Nindot ni Atos Z din nga Z. Hyundai Atos. Try na to ni Ibaylo sa to ang Radar G. So dagang pangliay. Kasi sa tong isa ka motor, sa tong sakinan nga si Cherry. So if I nagyapon ni mga bay, if I di cable yapon, so gabasa daw kuno nga, gabasa na daw yung steering niya. Ang steering gabasa. Ayun. Kulbag speedometer din yun, kikuan pa din yun, di cable. So transmission niya gabasa ang gasket. Basa-basa gid ayo, dahan basa-basa. Fluid. Pure tubig na dahil. Tubig na dahil, tubig na niya. Hindi na dahil kulang. Sakto gid yung Riporono na niya, pero at least power steering na siya. So kung sa kuha kaya dili pa power steering. Wire sa yang all goods. Kanina nakaibot ang ibot ng Sergio prot siguro. Testingan natin nila mabuto si Sergio Boy. Aircon, napaambutanganan sa aircon ng kompleto pa. Headlight. Pang headlight. Dadapa ni. Madadapa ni. Ang fan na ni naka-direct na bagang fan na ni pero original bang fan na. Wala ni naka-direct. Biyawag sabad bukat kayo. Kita na mag-discard yan ayom-ayom. So na po yung pinalit natin kay Cherry. So grabe ang luma-luma mga bayo. Yung pintura niya so pipinturahan lang natin to. Ito may yupi dito, maayos natin to. 500 lang.
sa Hyundai Atos. Ito po siya mga bayo. Kaya pala hindi siya tumaas yung minor niya dahil ang dumi-dumi. Dumi-dumi na pala oh. Itong dumi na oh. Kaya linisan natin to ng maayos. Pag ikabit kasi ito mga bay, tataas yung minor. Kaya ayusin natin to. Ayan, malinis na. Ikabit na natin, balik. Susubukan natin to. Paanda rin kung okay. Yung dito, okay pa naman. So, kabit na natin mga bay at saka paanda rin natin. Tanggal pala mga bay. So, ito yung bumabad sa atin. Oh. Dami na palang carbon dito. So, linisan natin to mga bay. So, nakapag-desisyon tayo mga bay na linisan natin yung throttle body. Tignan ninyo. Pati itong throttle body dumi na to mga bay. So, i-dismantle muna natin ito para pagtanggal natin sa sakit hindi siya maiba mga bay. So, yan. Tanggalin muna natin yung throttle body. Yan. Dumi na mga bay. Sabi yung dumi. Hindi naman masyado pero linisan na natin. Yan. 12mm yung pangtanggal. Dumi na palang dumi nito mga bay. Linisan lang natin yan ng konti. Hindi kasi ito matanggal mga bay. Kasi pag tatanggalin to assembly yung tatanggalin dito. Dito talaga. Kanda sana linisan yan. Dami. Lang, kukunan lang natin yung konti. Ito yung throttle body. Grabe. Dami. Daming dumi. Yun. Linisan natin. Yan, malinis na yung throttle body. Buti na lang may panglinis tayo. Malinis na. Buti dito. Linisan na natin ng konti.